Pagbasa Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Niyan kinato Isus sa Capernaum o sa ngabong sa Galilea, di nagtutuhiyahan mga tao adlaw na parahuway. Naipausa nilang tanan ang paagi niya pagtugdo, kay may kahuman niya mga pulong. May natawa sinaguga, na may espirituhin mahugaw nga yawa, na naguliat hinda ko nga tingog. Jesus na taga Nazaret, alali mo karuya ha amon, inanhi kabahin pagpatay ha amon. Maaram ako kung hino ka, amo kan baraan mo suruduon sa Diyos. Hinsugo ni Jesus ang Espiritu, hilom ng gawas ni dahiya. Ibinuntag hanyawa ang tao kay ratubangan, ginawas ang yawa ni dahan tao, ngan waray maano ang tao. Nanipaw siya ng tanan yan mahinsiring. Ano ba ini nga mga pulong? Ini nga tao may gahong ug kusugin pagsugo, ang mga magraot na espiritu, paggawas nga nagawas sila. Nga naibantog ang sumat, may itong kinisus sa tanan ni dapit, dito nga tunay. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Sahay napapausa kita. Sige ba't aton pagsinagdo? Sige ba't aton pagtinangon? Kuray man babalihan. Balik-balik. Kung nagit tayo, sira plaka, sira ito. Ang mutit plaka ito sira, tunuray dago ito. Radyapon. Ini pa radyapon. Kuray na. Okay, ano man yung kasit ikadaan na kaya aray na kaya naman yung MP3 na MP4 naman. Balik-balik. Okay, at nasunod mo, pwede ano pa. Bisa na daw mayor, bisa na head of office, bisa na kalida, sa na korporasyon, sa na grupo. Bisa na panimalay, mapwede na kung kamay dito. Labot na kung manarog ka, oray. Labot na kung you promise reward ka na. Oray. Kaya ano ba? Ito man consistency. Ito atong pulong, ito atong buka. There is inconsistency. There is dichotomy between what we say and what we do. Kaya ito ay gahong ito na atong pulong. Kaya kung binbasa ng Ebanghelyo sa Lucas, Kapitulo 4, versikulo 31 o 37. Aso yung mga tao. Nanipaw siya na tanan, paagi niya pagtuddo, kaya may gahuman niya mga pulong. Pagkatapos sa Ebanghelyo Nazaret, nanipaw siya na tanan, mahinsiring, ano ba ini nga pulong? Ini nga tao may gahum kusugin pagsugo, han magrawag na espirituhin paggawas, nga nagawas siya. So, may ada, gahuman pulong ni Kristo. Labot kay Kristo Diyos. Pero tungod kay iya ang pulong nga nahin mga tao. Kaya ang pulong, higing pakita nila kabuhan. Wala niya pagpadayon niya pulong kung nahin mga tao sa aton, labot ang sala. There is consistency didahang kinabuhi ni Kristo. Wrestling niya ay ako ang dalan. Wrestling kasi I am the way, the truth, and the life. Okay. Para singing Kristo. Ato ba itong tahan pagkatto na lang? Hindi. But I am the way. He did not only teach us the way, but He leads the way and He is the way. Sa gahong, may gahong ang pulong, kung nagkakamayan na consistency, ito na atong buha, ito na atong ingay.
Kagasiling ka mo sigat imuragaw-raw, ay manahim. Kaya ito negatibo, singala, agaw ka mo man lang sige, agaw ka. Tipa, tayo. Nagagat ko. Sigat mo sa gaw-saw. Agaw-raw sa gaw-saw. Sinunod mo sa gaw. Kaya ikaw naman natin moral ascendancy. How can we lead and how can we expect people to follow and to obey us if we don't have the moral ascendancy? How can we lead for change if there is no moral ascendancy? We do not need a revolutionary government. We need a revolution from the heart. A revolution from the heart wherein we have to instill Christ. We have to install Christ in us. May diba revolutionary government? Ngayon hindi butang ikaw man kamong talaga ako ng mga tao. Politically. The question on political law, clearly, politics. If you have a revolutionary government, then you have other set of people who will govern you, who will govern us. Pero if you have the same people governing us, then there is no such thing as revolutionary government. Magkaliyahan mo pa, kada tuig magamay ada set of people running after us or before us or ahead of us. If there is no revolution from the heart, there is no change from the heart, then it will be impossible for us. We need a revolution from the heart, not a revolutionary government. Kaya naman, wala kita pagbabako, kaya wala naman natin moral ascendancy. Be in government, be in the church, be in any private corporation. Bisan kasing mahal. Naghihingi kita ng pagbago, and yet, we don't have the moral ascendancy. So, waray gahong itong atong pulong, waray gahong itong atong ininagan, kaya waray man pagkakausa, itong atong buhat, na itong atong pulong. Salitan na lang, we govern by fear and we govern by threats. You can only instill obedience if you sow fear. Kaya wala naman, ito na akong pagdumara akong hinbuwa, hinlimbong, deception, ngayon panadlo. Halokin pangaso, di lang kay pangaso, basta pagpatay pa. Ito moral ascendancy, you will govern with fear and threats. If you have hidden office, you will govern with reward and award, not out of conviction. Kasi we need a revolution from the heart. And we have to install Christ in our heart, in our lives. Kaya nung talagang atong ginbasang Ebanghelyo, sugal nga nakada ang gaumhan pulong ni Kristo. Isa ni Raw na Espiritu na napapaiway na ang siya sa kanyang tao. Kung mga tao kinigalan, gahong kalatigang pulong ni Kristo. Ano luwag kung dahil na we have to be consistent in all that our words may be a power or may be powerful. We need to live a moral ascendancy in our life.